Bagwis? Kumusta? Ha? Oh, andito si Bagwis kanina. Mga sinag, andito si Bagwis. Oh. Ano, kumain ka ng daga kanina? Ha? Opo. Oh, ano na? Ano, naubos mo yung daga kanina? Ha? Ubos mo? Ha? Bagwis? Naubos mo ba? Oh, dito ka lang ha. Dalhan kitang tubig. Gusto ba? Ayan ah. Dalhan ko ng tubig mga kasinag. Pitoy? Tulog-tulog ka dyan? Ha? Ligo na. Ito ang tubig oh. Ayan oh. Sige na. Opo. Ba na dyan? Ayan mga kasinag ah. Bumaba na si Bagwis. Oh, liligo talaga. Oh, ayan, ang bilis. Opo, ligo na. Sige lang. Ligo na. Dito lang ako, dito lang. Sige na, mabantayan kita. Opo, ligo na. Isang balding tubig lang yung nilagay ko dyan mga kasinag. Sige na, sige na. Ligo-ligo talaga siya oh. Oh, yan oh. Oh, di ba gusto niya talaga maligo. Sige na, ligo lang. Dito lang ako. Oh, bantay sa'yo. Sige na. Di ba? Maligo ka lang dyan. Ligo lang. Tapos ka na.